birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ha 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 ha. Wishing you more birthdays to come. And wishing you all the best, Kit. Se. At alata na no sante dete handamon at asit si tayo mo ilaang niya. Ah. So, ayun mga kakabsat nga ay birthday ni Kit. Ang aking pamangkin na maganda sa mga Jajamons girls. Mga kakabsat ay nagluto ako nga rodpit pansit kakabsat, pansit bihon. Kasi kami laang nga rod kakabsat dito ay pinagpapanawan da kaming kakabsat. Tanakang dagi abroad. Ag merienda kami nga rod latan kakabsat titinapay kin pansit bihon, kin juice. Damang mga kung kiling-kiling kakabsat babaring ang dati ice cream mo sumambot tayo supay tiki ka ng may kakabsat.